Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon ay umaga dito sa Norway. Actually, kagigising ko lang kanina. Hindi pa nga ako nakapagsuklay. Ngayon ay ako'y mag-aalmusal muna. Pero nag-toothbrush naman ako. Ayan, sandali lang guys ha. Gagawa lang ako ng breakfast. Saglit lang. Nalinis naman yung kamay ko. Naghugas ako. Dito sa Norway, ang kinakain nila ay halos tinapay. Ako nakain din naman ng tinapay, pero sa umaga lang ang almusal. Ngayon, sa mainit na tubig naman tayo. Dito sa kanila guys, pwede rin naman mag-init. Meron din naman silang heater. Pero dito kasi, sa top nila, right, kapag right, mainit. Tapos kapag left, malamig. So, dito na lang ako kumukuha ng pantimpla ko ng Milo. Kasi ganun din naman, palalamigin din naman. Ko lang yun. Sarap din naman to. A few inches Ayan, later. tapos na kumain. Tira na lang ang aking Milo kasi medyo mainit pa. Hindi ko man. Dito kasi guys sa Norway, kung hindi kayo gaanong pamilyar, ang mga tao dito ay hindi nakain ng kanin. More on talaga sila sa tinapay lang. Pero marami silang klase ng palaman, maski ano-ano. Pero ang pagkain nila talagang kapag umaga, tanghali, hindi, yun, tinapay lang. Tapos nag-dinner dito, yun lang ang heavy meal na tinatawag nila. More on patatas, tapos carrots. Mas masarap dito ang patatas tsaka ang carrots kumpara dyan sa Pilipinas. Dito kasi sa kanila, ang tamis. 2 hours later. Minutes later. Ayan guys, ang poste. Para hindi na sila pupunta sa bahay nila. Bahay nyo. Lalagay na lang dyan sa box. Ikaw na lang magkolekta. Ayan, katatapos lang maglinis na. Kakapagod.
Ganun talaga dito sa Norway. Kapag sa summer daw, maglinis ka muna. Kasi para maganda yung paligid. Gugupitan mo na. Tapos bago naman winter, maglilinis ka daw ulit. Guard na eh. 2 hours later. Yung mga kahoy guys, parang mga patay, wala pang mga dahon. Gawa, kagatapos lang ng winter. Naambon din dito guys sa Norway, pero hindi gaano malakas. Kakaunti lang ang mga sasakyan. Punta kaming grocery. Yan, nandito na kami guys sa loob ng mall. Ayan. Ito ay isa sa mga mall dito sa Norway. Katatapos lang namin kumain guys. Hindi na ako nag-vlog kanina kasi nagmamadali na kami kumain, tanghali na. Sila ba parang hindi nananawa kumain ng napay. Yun na talaga kasi nakagis na nila. Kaya ako'y parang nauumay kapag nakikita ko. Siguro kasi